Han Ginoo madahayo. Pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Nagsiling Jesus, pinani ako pagsunog handuna, karuyag kuunta nga magbilaab na ini. May bunyag nga akong kakarawaton, na diri ako mahumutang, tugtog nga matapos ini. Nagunahon na ba kamo, pinani ako pagdarahin kalinaw, nganhi na kalibutan. Susumatan ko kamo, diri an kalinaw, kundi ang pagkabahin-bahin. Di ka nga na mababahin in panimalay na may 5 na mga sako. Ang 3 kontra ang 2, ug ang 2 kontra ang 3. Makontra ang mga amay na ira mga anak kalakinan, ang mga anak kalakinan makontra ang ira mga amay. Makontra ang mga eroy na ira mga anak kabayinan, ang mga kabayinan makontra ang ira mga eroy. Makontra ang ugangan niya kabayinan, kanira umaga niya kabayinan, na umaga niya kabayinan makontra kanira ugangan niya kabayinan. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Kumanulong kita dan pagmunig atin. Nguraman nga ni kita sa labutan pa. Jadi saan nga niya na nanganganak kamuntong niya. Nagmininang kamuntong niya. Ulit aton ikinatuig nga pagbago na ito panahon na itong Domingo, itong pagkabanawan Ginoo, o itong gabi, itong bihilian pagkabanawan Ginoo. Dinada ang atong pagsalikway ang sada, nga atong pagdanugada kan Kristo. Nagsaad kita, pag-ugog kan Kristo, pagpuyo kinabuhi subay kan Kristo, dan aton pagsalikway ang sada, ugan buhat ang yaw. This is our baptismal promises. Yan aton ginbasa ng Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 49-53. Na sila ni Kristo niya mga tinunan o ato nga tanan. Naguna-una ba ako nga kinanhi ako pagdarahin kalinaw nga nakalibutan? Diri ang kalinaw kundi ang pagkabahin-bahin. Kasi kita na kan Kristo may nakalinaw. Lurat yun. Kinmanhi ako diri pagdarahin kalinaw kundi pagkabahin-bahin. 3 kontra 2 kontra 3, mga nakalakinan kontra nila amay kontra nila mga kalakinan, hindi ba pa? Ada ito pagkabahin-bahin. Kung ano ito pagkabahin-bahin, diri ito magdadala nga dahil kalinaw. Diri magdadala nga itong kamurayan. Pero kung kita ang atong pagkabinunyagan is a radical following of Christ. Is a radical following of Christ. Di na kayo aton pag-angkon na magaman-ali kita baptismal certificate. Kaya basi kita marehistro. Kaya basi kita maapiton porpis. Kaya ang katungan na muna, basta binunyagan, ayaw itong mga privilehiyo na aton karuyag maangkon. Diri nga among tuyo. Ito na aton pagkabinunyagan, itong pagalagad kan Kristo. To follow Christ. Sang nikabunyag, piniranan kita nga mga Kristiyanos.
Tungod kay Kristiyanos ka man, ano man. Magpupuyo ka, hindi kinabuhiso, balida, haligid ko, Duniso Kristo ang atong Ginoo. So, kadwa niya Pilipino kayo, kaawod kung halipot ka ng pingakitin irong. Kung Pilipino kang hataas ka, hataas din irong, sigurado ito kahoy nun. Murina. Mahadlo kung maitong. Kaya Pilipino pa, nagpupuyo kayo kinabuhiso, kaya mo features, nga subay imong kultura, subay imong pinaiyan. Amo ko at atong paminon niya, we receive, di na kaya akong kultura na akong kinatawhan, ulidahan kultura, han pagka-Kristiyano. Ang atong kinabuhi, ipupuyo subay, ang atong pagilan, anilahan atong pagkaminon niya. Sabi, may ada pagkabahin-bahin, may ada pagkaragway, may ada, di magdadalahin kalinaw. Kung magmamatinodaanan kita, kitong aton pabalinon niya. Kaya ano? Kaya ato ang Kristiyano sa aton pag-ukop, sumay, hantod ni Kristo, dahil pagsalikway, hankarat ang hansala. Parang kita na ini, di rin matado. Kaya ano makumpormi kita. Then stand up for our being a Christian. Pagkakabahin-bahin, kaya din kita masagot. Ito na lumaliya. Pagkabahin-bahin, kaya din kita masagot. Ito hindi rin matanong. Pagkabahin-bahin, tungod kay maarang kita na pinaman na ikapursilot aton maangkon. Di kita magagahin pagpirma. Di kita magagahin pag-indusar. Di kita magagahin yung mga butang. Kaya ano? Kaya na aton pagka-Kristiyanos. Amon aton titindugan. Ada tenagit yung pagpuyuhin matanong kinabuhi, kini kay pagkumpormi. So may kinabuhi, kini kalibutan. Baik, magkakabahin-bahin. Di ko lang ang kabahin-bahin kay pagtitimarauton ka pa, pag-iiparatayon ka pa. Mawawara ka iyong mga kalungganayan, kay waray ka mga kumpormi, subay amon karuyan. Ang limbo nga pinakabuhian, hindi rin magdadarahin ka upang. And gaba diri kay yanalayanat up to the 7th generation. Kaya itong harang, diri ito palut harang, nakatiris magharang. Pag magkakabahin-bahin, if we want to be true to our Christian identity, if we want to be true in our following the Lord, ibabaw kita, itong pagdumirit mga butang na magdadala aton hin pakasala, na magdadala aton hin pagbuhat handaratan. Let us not be conformist to what the world and our friends are telling us. Dua kontrahan tulo, tulo kontrahan dua. Panumdum kita siri pa, what profit a man to win the whole world and at the end loses his soul. May dalag ng atong pagkakaluwasan. Kung ang atong kakaluwasan, pinaagi nila ang atong pagpuyo, subay kay Kristo atong Ginoo. Kina, nasasaurot kita kay San Juan Pablo II, Santo Papa, proper for the Philippines. Na atong pagsayang pangarapa kita niya kinaagman, yan atong ditutuhan, makilida, atong mga lihong kukuha, matagda.